Hello guys, good evening. Napakalamig po ngayon dito. Parang negative 26 yung windchill niya. Ngayon, subukan natin gumawa ng ice. Pero hindi natin lalagay dito sa ref. Doon natin lagay sa labas. Try natin kung magiging ice siya, magdamag. Ito na lang po gamitin natin, ziplock na maliliit kasi wala tayong plastic na panlagyan parang yung mga ice sa atin dyan sa Pilipinas. Oh, ito na. Bali, dalawa lang yung ginawa ko. Dalhin natin sa labas. Sobrang lamig. Lagay lang natin dito guys, magdamag. Yan. Sobra. Okay. Hello guys, good morning. Check na natin yung ginawa natin yelo kung okay na. Buksan na natin. Malamig pa rin. Sobrang lamig. Yan po. Ito na siya. Oh, yan guys. Ayan, tigas. Oh. Tingnan nyo guys, naging yelo na. Tigas. Sobrang lamig sa labas. Yan. Hello guys, sobrang lamig na naman dito sa Calgary. Parang mapupunit yung mukha ko, yung lamig niya, yung hangin. Masyadong malamig. Grabe guys, kahit naka-gloves ako parang di ko na may galaw yung kamay sa sobrang lamig. Di ko kaya yung lamig. Mapdi na yung kamay ko.